Welcome back to Kusina ni Teklay. Today, we're going to cook bangus Spanish-style sardines. So mga kateks, magluto tayo ngayon ng bangus Spanish-style sardines. Our ingredients are so easy to find in the market. Bangus or milkfish, syempre yung kasing fresh nyo. We also need carrots, so hiwain nyo siya na parang bulaklak para magandang tignan. Gagamit din tayo ng mga bay leaf, pampalasa, chili, sliced garlic, whole peppercorn, rock salt, pickled relish. Optional lang yan, pwede rin kayong gumamit ng green olives. At corn oil. Pwede rin ang olive oil. So first, let us prepare our brine solution. Ito ang gagamitin natin upang isoak natin ang ating milkfish. So in a bowl, add 6 cups of water. Yan. And then, let us add rock salt, kalahating cup. Kailangan natin haluin ito mabuti hanggang ma-dissolve ang mga asin. So now, let us put bangus and brine solution together. Kailangan lang natin masigurado na nakasok ang mga bangus sa ating brine solution. Ito ang magpapalasa sa ating milkfish. And now, after soaking for a few minutes, kailangan nating i-drain yung ating brine solution. So, depende sa inyo. Pwede nyo rin hugasan ng konti kung ayaw nyo ng maalat. So, we're going to use pressure cooker para lumambot at mabilis ang ating pagluluto. So, inside, just put all together the bay leaf, our florets carrots. So, i-arrange nyo lang na nakaspread siya dun sa ating pot. Ilagay na rin natin yung ating garlic, and on top, ilagay na natin yung ating mga bangus. So, arrange it na parang nakapila sila. Katulad ng mga manliligaw mo, di ba nakapila sila? Char! Then, let's add the pickled relish. Kung meron namang budget, pwede rin ang green olives. So, nabibili lang lahat yan sa supermarket. I-spread nyo lang sa ibabaw ng milkfish. So now, add the chili. Optional lang naman yan. Pwedeng hindi nyo rin lagyan. And then, add the peppercorns.
Yan yung mga seasoning na talagang nakakapagdagdag ng flavor sa ating niluluto. So let's also add our rock salt. I-spread lang natin to sa ibabaw ng ating mga milkfish. So eto na mga kateks, gagamit tayo ng oil. So sa recipe ito, ang ginamit ko is corn oil. Pero katulad ng sinabi ko kanina, kung may budget, pwede ring ilagay ang olive oil. At gradually, dagdagan natin siya ng water. Enough lang sa ibabaw ng fish. Huwag masyadong sobrahan, huwag ding konti, kasi ipe-pressure natin ito. Dapat sakto lang siya sa ibabaw ng ating fish. And then, takpan natin. At first, iset natin yung ating fire sa medium. And then, kapag nag-whistle na yung ating pressure cooker, i-adjust na natin into low heat. Jaran! Cooking is done! Wow! So yummy! So delicious! So dapat dahan-dahan ang pag-transfer natin sa ating plating dish para hindi siya madurog. Remember, galing siya sa pressure cooking time, di ba? So, expectin natin malambot ang ating sardines. Tcharan! So, there you have it, mga ka-text. Ito na ang ating Spanish-style sardines na bangus. Ciao! Thank you for watching these videos, mga ka-text. Please click subscribe, follow my YouTube channel, Teklay's Vlog. God bless us all. Keep well and be safe, everyone. Please click notification bell. See you on my next vlog.